May susi kayo? Meron, siyempre. Maganda naman. Teka muna. Parang bigat nito. Mabigat tayo, nandyan yung bag ko eh. Parang may dala kayong bakal dyan. Meron dyan. Hindi bakal. Adobe. Panibayang Aldo naman. Kumusta kayo Ken Kabalen? Kumusta kayo, Ken? At yung Kenny, extra ako Kenning lagay ni. Kumakakay kami, munta kami kayong gay. Ate kaming puntalan ngayon eh. Ayan, maglakad ko ngayon eh Kenny. Sabi kay mother, okay kayo maglakad ganyan? Eh, ditak-ditak kayo pambilisan. Magmask kayo ha? Ni ating ko dadalan. Sabi na Pin, safety first before anything hurts. Malengke, pupunta sa palengke. Saan ba tayo? Diyan na tayo. Gusto ko na dyan, ayoko dun. Mamaling kita mo ngayon eh. Uwa. Ay po, napabatik mag-taxi na ako mo. Ay nako, ako naging maglakad pa si Bayo. Ako, pwede ito. Masakit na yun ka na akong bitis. So tayo na again eh. Salon nyo nga. Something else. Akong kaya pasalubong kaya mumulig Pilipinas. Ayun. Ito ako sasali. Tinig sasali. Mas mura si ganyan dakal sale. Ako na magmuna yun. Sige, kaya na. Balance table na. Ano, natakot ka na? Kumusta na? Mabuti. Ikaw hindi ka na nagpupunta ng bangsa. Dito kami sa ano? Taga saan ka tita? Davao City, ikaw. Kaway-kaway ka muna. Ikaw. Mga taga Davao, sabi mo. Davao kami, Davao. From Davao, ha? Yun no? Kasama kami ng mother mo noon. Sa Hello, how are you? Kami ha. laro na kasi. Sige. Okay, bye. Sige, bye-bye. Okay. Wala pa eh. Kaya rin na ini eh. Ikami na kanyang kaya rin na ini. Maninaya kami mo. Ito, next. Ano? Mother. Yan, 55 55 yun. Yun no? Parang natatakit ang Chinese. Ano nga resibo? Lumakita ang pang merienda. How are you, brother? Good. Ini ko rin sinaling abiyas eh. Ini abiyas yan eh. Nantay ng tinanlayan. Ay na oh. Ini yung layon oh. 5 kilos. Itang kinalgal ko na minsang Aldo. 10 kilos ito. Kini oh. Layo niya pero 10 kilos. Kaya ligapin nga. Tamong 5 kilos yung sasalong ko eh. Unang ko na mo yun. Wala mong burigay ini. Pandan. Wala mong cupcake yan. Ay, kalit na ito. Yayo, hebis pa? Magmas kayo ma. Na, magmas kayo. Magmas kayo ba? Yun no. Anong ginagawa niyo dyan? Walang alalamparo. Anong kinakalkal niyo? Kakabit kayo kayong noodles yun. Panilan, ilok-lok ka kaya ako mong kain. Nan. Balak ano ka rin. Tagli ko, kasali ko ng coke. Oh, sige, sige. Paninahin tapang. Paninahin tayo, mother.
Ano yung paninahin tayo pa? Kaya ni kami isaluanan niya kasi alang tindahan gini, alang tindahan kitang palililele, kanto-kanto, alang tindahan gini. Ayan, kaya ni kami manyali. Nagasali ka ang betchin, tapag gini. Alang tindahan. Tingka rin petrol station, malapit iyo, pero mas malaka rin. Kaya ganyan na kayong mumunta. Dapat pati mamalenggi agin. Salwan mo na nga, bantang nakatang mumunta kayo. Hello. How much for this one? One piece $2? Huh? One piece $2? How much? 112. Okay, I'll come back on New Year. Okay. See you. Thank you. Pay mother. Ay lambatan niya. Bakya kami sa salwan na. Wala mo ta sinali ng tangking kok. Dami niya na. Kala ko lang bibili niyo. Ayun, wala tayong toilet roll. Lalagay natin din. Ito, energy drink. O, ayaw mo? Maliliit lagay mo dyan. Ito mga soft drinks. Ayun, hindi na ilalagay doon niya, mabigat yan eh. Mahirap kasing ano to buhatin pag bumaba na tayo. Bahala na. Lagay niyo doon sa trolley. Mamaya na natin lalagay pagbaba natin. Pagbaba natin, doon natin ilalagay yan. Ito makapal to eh. Yan, makapal yan. Ilagay mo doon yung trolley. Yun oh. Tayo lalaya. Ito. Dadalahan. Sabang mo na ako mo po sa kalbangketa kasi bubulong na yun. Oh. Ito yung palwal. Kasi gini kaya. Alang tricycle. Ito yung nakakaya mo gini, taxi. Yung taxi, no? Kari ka mumunta. Na? Taxi. Ano? Mumunta ka kete. Ang nervous naman ako. Taxi. Hello, mate. Hello. How are you? Yeah, good. Tell me, Inya, hikay may kemi. Para eya gumulo. yun no? Basmatic. Good no? How are you, mate? Yeah, good man. That's the way. After Yeah, pick us. Do you want me to go this way or that way? No, that way. Just, Wherever you think. That way, madam? No, that that way. Okay. how was your day, man? I'm famous. Nice beard, man. Oh, no, old man. Old man. That's the only thing I got. You Just my don't, beard. yeah. You don't wear a uniform, taxi uniform? Not on Sundays. Not in Sundays. Sunday is okay. Oh, Oh, you have to wear uniform, but who cares? Who's going to check you? All the police are my friends. You're the police as well, Yeah, they're my friends. so you can break the rules. A little bit. A little bit. A little bit, not too much. Like inside, outside, they know you, man. Inside, outside. That's what happens, you know. After a while, Yeah. people know you inside, outside. That's it. That's the way it is. You're good people. So you know, it's how you treat people. You talk to people nice, Yeah. people talk to you nice. Okay. But you know what I mean. They like when people like you. Yeah. I've been here a little bit, but it takes a long time. You know, I work in the city. City's a big place, huh? Yeah, more money there, people. You know. But not this time, man. How Yeah. about Still the good? people drinking? Sorry. Drinking. You get trouble for drunk people? Not really. I'm big too. You know. You know? Yeah. Oh, I'm sorry. No. It's over there. Yeah, in the back, yeah, I've that's had here, you. here. You want me to go in? No. No, I can't No, turn no, that. it's okay, yeah. No worries, man. Okay. Good people. Thank you. Di na may I've had you before. I've had you before. Yeah. Apulo eh.
You have change? Yeah, $10. For you. Thank you. Thank you, man. Thank you. Have a good day, huh? You too. Have a good day, man. Thank you. Okay. Tapang ko na rin yung gamit yan eh. Just whatever you can. Heavy, yeah. Heavy one. Ini na. Yun no. All good, man. Sure? Yeah. Sinaban na kami bagang garin na. Gana kami. Makanya ni Magma na yan. Full service. Di ba? Just only there, man. It's alright. Just over there. Yeah. Yeah, we're living in the other side. It's okay, man. Really? Yeah, no worries, no worries. It's alright here? Yeah, all good. All good. Thank you so much, man. Thank you, thank you. Yeah, good day, huh? You too, man. Thank you so much. Ano ka ba? Panik ba yun? Bita pa, B. Yung tapang kain. Wala mong kain niya. Wala Red Bull yun. Ano mga cobra ko? Ito ako cobra. Yan oh. Banatang game. Mag-obrawan to, balang palus. Bilis. Siguro mga 3 to 4 hours. Kaya kung may cobra kitang 8 hours, magtawag kitang metong 4 hours kin pag-obran, 4-5 hours. Kaya minom na ako makaninigan ta. Mabilis na ako ta. Kaya rin ko naman ta, lupay-pay na ako. Sa tot pala ang kain kang papang driver. Ay sitang gawa mo ba? Sana dakal ka pasero yun eh. Kasi normally retang driver pati sasakay kami ka rin. Ang gaya kitang harap eh. Kitang harap ka rin. Ni palub eh, di papalub eh. Kuning ita talagang sinopan namin hanggang ka rin. Thank you. Keep the good job, Mike. Alam mo yata akalawa nata mother sinaling panulo. Pero parang tayo pa. Noon tayo kung salitang panulungin. Mother. Ang dilim dito ah. Nagbablog ka na naman. Bibili ba tayo ng gamot? Bukas na lang. Kasi linggo naman ngayon, di ba? Yun lang yung pupuntahan natin eh. Yun na nga. Bigla kayong nagmili. Dahil nag-change mind ako eh. Oo. Bukas Di ba na lang. pwede nga ako yung bibili? Hindi nga po pwede. Baka hindi ka bigyan kasi pipirma ako dun eh. Ganun ba yan? I-try mo nga kung pwede. Kaya lang marami. Baka hindi pwede. Lalabas ka ba? Yung bisikleta kung pwede. Yun na nga. Isa subukan ko. Baka hindi pwede. Ano bang kailangan nila dun? Pirma ko. Pirma? Labo naman yan. Sa tingin nyo okay lang kayo hanggang ngayon? Okay bagya. Nga eh, kasi Importante. nabisi ako sa pamimili. Nalimutan nyo pa. Gamot. Hindi mo rin pinaalala kanina eh. Limutan ko rin eh. Nakalimutan ko rin. Ako, nakalimutan ko. Ano? Subukin ko? Kasi subukan mo. Oo, sige. Sabi mo kamo, hindi makapunta, masakit ang paa. Oo. So, bigyan nyo na lang. Bigyan nyo ako ng Medicare. Baka pwede. So, baka. Tara, arangkada na tayo. Gala. Oo naman. Yan o, tara. Sarita pang panulo ng mother. Subukan tayo kung pwede yan. Kasi kailangan na ano yung signature eh. Tara.
may bisaretang kaya ka rin magtindang panulo. Buwas na mo. Buwas na yung sali, mother. Yan ka mo ah. Tara. Sana mabisa lo. Ayan o. Yan eh. Excuse me. Yeah, my mom got a gout and she can't walk. Yeah? And she want me to buy this. I got everything in there. So, she wants what is that? Sorry? She wants this one? This is the one she wants? Yeah. This one for cholesterol, yeah? Yeah, cholesterol. Okay, so Yeah. then, yeah, you can keep this. Okay, thank you. Alright. Sure. Okay, bisa na oh. Ayos. Yun oh. Tiwala ka lang, lagi mong tatandaan. El Alamawi. That's all done. That's the one? Yeah, Teresita. Yes. Okay. How much for that? So this one is $5.60 and you need to pay over there. Ah, nothing here, sorry. And it's the last repeat, so it's finished. It's finished, okay. That's all? Okay, thank you. Ah, ayos. Ay, tanay ka. Nakalimutan tayo palitan nito. Di pa palang kain, karayom. I'm sorry. I got one more, yeah. It's actually for my mom, but she got a gout and she can't walk. And she got this, that thing. I don't know what's that one. She wants another box. Yeah. What's your mum's name? Is it the same? Yeah, the same, yeah, yeah. Sana mabisa na. Along gate ah. It's all good? Thank you so much. Yun ah. Ay, bayaran tayo na lang rin. The big toy. How are you, sister? Do you need this? It's for my mother. good. All good? I have it. Okay, thank you. $6.80. Thank you. All right. What time do you close? 5. 5. Yeah. Thank you. Thank you. Alright, did you want a bag? Do you got, yeah? Yeah. Thank you so much. See ya. Kaya naman mura naman yung panulo, pache kaya ko. Che senyor. Kaya anong problema? Dala ko na yung senior citizen ng senior card ng Mawe. Kaya ayos. Ah. Woo. Mother. Yes. Tagpay. Nakasali ka? Siyempre. Masabi na kaya ka? Ano sabi ko? Pati niyang gout imakuha ako kaya yung makapuntakin. Kaya nito mabay. Oh. Sabi na, tandaan mo cholesterol, parang cholesterol yan. Ano, cholesterol yata yun. Balo ko. Pero ito may bisa na naman. May bisa na naman. O ayos ba? Awa. Ayos. O ito siya na isasali para bukas. Wapin, eh na ako lumubukas. Okay. Alright. O nano? Ayos siya? Ayos siya, ayos. Ayos. Siya ayos. Tagumpay. Tagumpay. Namuri na yan. Tagumpay tama. Tatapag yan yung gulot.
Selamat yata magararo gini ya. Bah. Buri ngakit ni swimming pool gini. Yun oh. Sayang swimming pool ini. Ano kasi malamba yung may tengga yung balengay ni. Yung may bandeli na niya papalinis. O nano, ang gata na mo gani ya. Yung tutuking kaya na mo. Tutuging video naman. Ang gata na mo gani. Karang caps ko gani. Lagi kayo mimingat yan ha.